Arali mo na lang niya yan. Kunting balik yan. Paglilinig ko yan. Itong pahiling ko sa'yo. So ito, nag-iusin ng pugon. Parahan, Dakulan ang tanggal kaysa sa tula. Yan siya sa orasan ng pag-ibig. Orasan ng pag-ibig. Ano mo man itong ining ko yan, ining kantang ining. Ano po luma na niya, di ko isip kung rumdo pa yun. Yan. Yung kabisado mo. New. Ano yun ba yun? Bigal Music Festival. Boses ni Lolo. Ano ba naging kantahan mo good? Madag na yun. Dahil mo na madadango Hindi ko lang lang. ang boses ni Lolo. Dailan niya Ano ba din mo lang dati? mga Mga ano ko ito? harana 85 kayo dyan. Bigal Music Festival. sa pagturo. Isipon mo kung di bang paborito dindo ni Lolo. Dai ka magmundo, Lolo. Yaon sa tubang musika. Kan si Lolo may boses pa, itinokto niya sa kuya. Kung karoon magandang sa nakatulog. Pinili ko ini, gabos na, tinurokto ko. Inila ang maganda na pili ko tulog. Kaya, ginagamit ko siya. Ano man eh? Ko yan. Voting. Sabi
Kaya pag ano sa Ay, ano. ano. Galing ka. Huwag mo nga lang magpahili na lang sa ito. Hindi, yan pa rin ko. Tama po mo pag kami duwa lang. Sa may bintana, ahay. Balse. Hindi ka dumating. Yan, faithful love. Tan. Sige, alapan mo. Ikaw mo na itong. Patawag ko sa'yo. Paborito ko yung patugtugan sa araw nga eh. Ampit ko lang doon. Oo. Ano sa nasa di? Panilig di. Is na itono mo naman itong ano. Ha? Na itono mo na ano ligdi ano. Sin. Iyan, gitara mo. Ayos nang tuloy ka yan. Game. Anong pinaktis nito mo na? Sige, practice nito. Ay, kasi kahit ano na. Sa Pasko. Ayun, sige daw. Ay, Mag-try daw kamas kita. ko. Mag-try daw kita. Kamas ko. September na ba ako nila? Pwede naman katugtog kita ganyan. Hindi na. Pwede man. Wala man yung limit ang tugtog. Pwede man na dapat December. Pwede man. Mas maganda ko lang vlog. Yan talaga. Ako po nga ako dito mga September. Ay, kung Ito mga sa kumumuna. Nabukaw ka? Na hindi ka magagaling. Wala. Hindi, dyan lang kasi para na Yan talaga ako na. Minsan, araw-araw pa sila. Babalang ka. Lalo kaya. Lalo kita mapundo ka. Hindi ka lang yun. Kasi may ilo nag-aalala ka na. Oo, lupan sa wala yan. Eko malayo. Atin
Lena. Lena, dito po. Kondo. Iya. Yung iba daw. Yung mga pa. Itong iba brand. Tapos na muli ni. Sala na lubog. Ang sumpay. Dito, isulat tapi kan naman tayo. Mali, sumpay ta. Salamat pala. Wala na lubog ang chorus. Balitan mo. Yung ginaganahan ako talaga. Kasi doon wala mahirap hindi mag-operate. Just sa gilalay. Napang tutok na magagawa. Tayong wala. Ako gulpin ito. Bugi. Video.